Guys, magandang hapon guys. Yan itong lugar namin dito guys, sa Sitio Cansili, Barangay Nugas. So may pupuntahan tayo na tao kasi yung baka niya nakabuhi. So ayaw magpahuli guys yung baka, kaya kailangan yung may-ari puntahan natin. Nandun sa ibang ibayo. So medyo malayo yung niya, taniman niya. Puntahan natin guys, let's go. Let's go. Yan. Ito yung daan guys, oh. Talagang masikip dito guys. Ayan guys, oh. Ayan guys. Mahirap itong nadaan guys pag yung umuulan palagi. Hirap dito. So guys, angat tayo guys. So area namin ito. Yan. Guys, bukid dito sa amin.